Shout out kay Ayan. Yan, kumusta naman ka? Kung wala ito, di ako makakapag-selfie at di ako makakapag-update ng aking status. I need this. That's true. Joke. Okay, that X editor. So, K-pop lang ang iyang gina-edit. Because all of these are K-pop. Hit, What is Love, Roller Coaster, Fanfare, Monster. Yeah, it's an ongoing series. It's taking a K-pop song, but every other beat is missing. Monster daw eh. Murag di paspas ang kanta. Mura na siya kuwan. Tak. Tak. Oh, chorus na yun. What? Murag nag times 2 ang iyang speed bro, pero wala day. Itanggalan lang every other beat. How you like that? Tang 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 tang. Black in your area? What? Lain ay. Kay Rosie, maragwa siya nagkanta. How like that? Look at you, look at me. Grabe ka effort ano eh. 11k subs na. Yep, doing this for like almost 2 years. What? Don't watch this video. Out now on Spotify. Salamat sa pag-save sa playlist. Iras na lang ay. Sagal lang ko na. Wagaan patang upatan na ron. Huwag siya patulan ako siya dahil sakyan ng dire. Ayun niya patyasa. Igalay ba rin yung pa na kayo pa? Tay na na eh. Gawa na ang sakyanan. Siya dapit. 230. 230. Magana ko siya. Ay. It was at this moment that he knew. He fucked up. Let's go! Let's go! Napanggaan! Let's go! Let's go! Let's go! Napanggaan po mga kaibigan. Let's go! Gusto nyo ka mag-survive ha?